Ayan, magandang hapon po mga Kadong Bisaya at your service. Okay, nandito po tayo. Inaantay ko na naman po yung aking driver, no? So, we're just waiting for a few minutes. Inaantay ko lang yung driver ko. So, ito kasama ko na naman si Juday. Juday. Hi, Juday. Anong masasabi mo, Juday? Ganda yan sa personal. Gandang sipain. Joke. So guys, kung makikita nyo kami ngayon, nasa location kami ng isang event na malaki ngayon. Oo. So nakikita nyo yung kapaligiran natin. Okay. Mag-face mask lang, baka mahuli ako. Okay, ayan. So inaantay lang natin yung driver, no? Yung service ko. Kasi alam nyo naman, bawal ako maglakad. Diba? Subscribe kayo sa channel ng Daddy. Okay guys, so panoorin nyo yung mga ibang videos ko guys, no? So mamaya may upload na naman ako guys na videos. And mamaya. So go. Okay guys, so ayan, so kung makikita nyo guys, parang ghost town, no? Yung dito sa may bandang Ayala, kung mapapansin natin is just like a little people go outside. Pero ayan, no? Yan guys. Okay. No? Pero dati maraming tao dito. Diba? As you can see guys, wala, no? Diba? Yan guys. Walang katao-tao. Okay, so mga Kadong Bisaya, upo muna kami dito habang inaantay namin yung service, no? So guys, kamusta kayo? So it's afternoon na po. Okay? It's a ghost town here. Yan, so sit muna tayo dito, ha? Upo muna tayo. Ay, naku. Parang ang baba ng upuan dito. Baba talaga, parang mababa. Juday, kamusta naman ang love life mo daw? So far. Okay naman. Paano okay? Kasi may okay na okay lang kasi iniintindi mo. May okay na okay kasi gusto mo lang masaya ka. May okay na gusto mo kasi ayaw mo ipakita sa kanila na naapektuhan ka. May okay na okay. Okay lang. Okay. Gusto na mo Hindi siya masyadong na ano? scary lang. Wow. So, ano yung magiging advice mo na sa madaling mag-isak sa pag-ibig? Ha? Okay, paano yung magiging advice mo? Never beg. Kasi yung iba, marupok eh. Oo nga. Marupok nga kasi yung boyfriend o girlfriend niya hindi nagparamdam isang araw. Hindi siya nireplyan ng ilang minuto, marupok na. Ano ibig sabihin ng marupok? Never beg for someone. Wow. Always love. Wow. Ano sinabi mo? So, diba? Huwag natin ipagpilitan ng mga sarili natin kasi unang-una hindi tayo sardinas. Huwag isiksik. Huwag isiksik. Diba? Kung nandyan siya nag-stay, go. Hindi masaya. Kung Wow. let's go. Ganun lang. So, dun sa mga sinabi mo, anong gano'n? Kung tayo sa kalma lang Wow. tayo. At least yung sakto masarap, di ba? Oo naman. Ay, naku guys. Okay guys, what's up? Ano naman yung mga ano naman yung mga napagdaanan mo before sa love life? Saglit na, nandito na yung kotse ko, ha. Ay, punyeta. Okay guys, ito na yung kotse ko guys. Ayan. Yan. Nakasya ba ako? Aray. Ayan mo sila, late na nga sila eh. Charot ka talaga, te.
So, Sana kayo mamaya dyan ka na 7. oo nga eh. Ano, Jojo ride na naman ako ngayon. Ba yan? Okay guys, so ayan, nandito na tayo sa sasakyan ko. Yung driver ko kasi na-traffic lang. Na-traffic! Nako, ang traffic sa inyo ha. Ang lalaki, ay walang traffic doon tayo Sa highway ka na lang. Grabe ka naman. Ba't naman hindi kami nakikita sa vlog mo? Alam mo may kulang, madilim kasi. Oh. Oh, ayan. Dalawa, oh. Bakit naman kasi si Kuya? Sabihin mo nga kay Kuya, Kuya, Damol is ano, 6 Damol. only. 6 ano. Kaya mo bukas tayo maaga ako. Sabihin mo kay Kuya na hanggang 6 lang yung ano, kahit weekend. Kasi yung schedule natin, di ba? Hindi mo pa naubos? Ah, panibago na naman? Tapos, pwede namang 4 eh. Dapat hintayin na lang kayo namin. Kaso, Pwede naman ako daanan bukas kung anong oras din kayo kasi ako ready naman ako always eh. Hindi naman siya papasok na doon kasi matraffic nga, so dyan pa rin sa highway. Hindi, I mean, ano, bukas, si Bel muna unang susunduin kasi day off ko nga bukas. Hmm? Oo, day off ko bukas. Kasi dapat ako ngayon magde-day off, sabi ni Kuya bukas. May susi ng video, si ano diba? Rachel. Si ano lang, walang susi. Joanne. Si Joanne. Kaya okay lang na ano. Yung susi ko nawala ng katulong namin. Kasi siya naman mga... Bakit? Wala naman kaso. Kasi, pwede naman ang 4 kayo. Oo, para isahan na kuya, para hindi ka na mag-ano. Oo, ano naman si Dix. Yes. Kaya nga pinabalik ko, sige na, balikan na lang natin yung dalawa. I Awa ko understand. bigla kay Jason kasi sabi niya sa gabi daw gising siya. Anong klaseng gising? Ayan ka na Kaya naman. na konsensya. Sige na nga, balikan natin yung dalawa pagkahatid kay Joanne. Anong klaseng gising? Yung gising na nagagalit? Gising siya kasi nga yung baby niya gising. O pag sa gabi, baliktad kasi yan eh. Oo. Kasi puro kababuyan ang nasa utak mo. Daddy? Ha? Kababuyan, yan laki na nga ng gastos ko sa katawang ito eh. Kaya nga tingnan mo, lumobo na eh, di ko alam. Asan yung pagkain niya? Di ba nagpabili siya pagkain? Nilapang na. Puro kain tong nakita ko dito binili. Alam mo naman pag pagkain, dapat hindi yan sinasayang. Hoy, Daddy, ano yung tatanong mo namin? Intindihin mo na kami ni Lati dyan, oh. Okay. So ano yung pinaka-unforgettable experience mo about sa love? Sige na. Ikaw, Ate Jen. Wala akong ganyan. Wala. Hindi, sabi mo, yung may advice ni Ate Jen. Ano yung may advice mo? Oo. Ano yung sekreto ng ng love nyo? Ng ay, parang ano kasi ayun. Ikaw naman, Bel. Oh. Anong nangyari? Ano ako? Anong nangyari? Ba't nakapito ka? Nakapito ka. Puro take out. Nakapitong anak, iba-iba ama. Pito? Ay, walo pala. Puro take out lang si Bel. Puro take out lang to si Bel. Puro panganay ka mo. Puro panganay. Oo. Puro take out ka daw, Bel. Kagabi tinake out ka daw. Sabi ni Jason. Bawal daw dahil mo. Sinobrahan mo. Charot-charot Kaya lang. Jason, hindi ko alam na chinichismis mo ako dito. Samantala kaninang umaga, magkasama lang tayo. Oh. Yung pala, Ayaw ka nga daw niya katabi, kaya diyan ka daw niya linagay. grabe ka. Kahapon nga po nga namin nag-usapan. Nagkakaroon daw ng virus yung sasakyan niya. Sabi ng jowa ko, nandito ako kumakaway. Hindi ko na nakita na kumakaway siya. Sabi mo kasi nakakotse, pala naglalakad. Paano? Nag-park na pala siya, hayop siya. Doon na yata yung Makahayop subdivision, naman di ba? to. Oo, yung Bliss. Ayun nga. Yung Bliss. Nag-park na pala siya doon. Doon ang bahay niya? Nung friend niya. Doon kami nagpunta. Naku, patay Tapos tayo. hindi na sila uminom. Siyempre ganun talaga si Bel. Iba yung karisma niyan eh. Hayop ka. Kumbaga sa isasabong, ano na yan siya eh. Ganador na eh. Ganador na yan si Bel eh. Napakawalang yan. Makikita yan ng Ng ano. Yung madla. kita ng Hindi naman makita yung mukha mo, Day.
Wala, Diyos ko ano yun, baka positive na yun. Ano ba nangyayari sa mundo? Oo nga eh. Pangilan ng Makati ate dyan sa positive. Sunod siya sa Paranaque be. So nangunguna pa rin ang Paranaque. Oo, kasi 600 plus ata eh. Quezon City nangunguna eh. Uy, hindi ko alam kung pang ilan ang Makati. Di ako nanonood ng balita. Quezon City ang... So anong ginagawa mo lang sa bahay nyo ha? Bueno, kayo Jason? Anong ginagawa mo? Nagluluto? Mandaluyong. Napakalaga ng mga taga-Mandaluyong. Hindi Si- Mandaluyong yung ang pangalawa. Pangalawa Mandaluyong. Pangatlo ang Manila. Una nanonood ka pala eh. Nakikinig ako sa mga pinanonood nyo. Pupurutin ko yung pagkiliran mo eh. Nang mabawasan yung Wag, bilbil mo. wag te, sayang to, pinaghirapan ko yan. So guys, alam nyo to, nakikita itong mga ilaw na to. Yan. Yan, sa'yo yan. Sa gobyerno yan. Ayusin mo naman. So teka lang guys, nasa na pala yung billboard Ayusin mo ko. naman yung ano mo. Yung ano. Binibigyan ka ng